Welcome back to my channel! Heto na naman ulit ako. Nagbabalik ulit si Dalagang Pilipina para pagbigyan kayo ng napakaraming tips sa inyong pag apply So today guys, yung pag-uusapan naman natin ay yung tungkol, of course, proof of relationship. So sa mga nagbabalak siya na mag-apply ng inyong marriage requirements at saka especially sa inyong marriage visa or what we call say fiancé visa, marriage visa or family reunion visa or visit visa man yan sa inyong mga karelasyon. So, ito yung time na kailangan yung paghandaan at saka ito yung time na kailangan yung paghandaan yung inyong magiging future at that time. So, Let's go na para hindi na tayo tatagal pa sa ating kwintuhan to the max. Alam ko namang excited exciting na excited kaya malaman kung ano nga ba yung mga proof of relationship na ating paghahandaan at this time. So, itong mga proof of relationship ay aking tatalakayin sa mga na, nagkikita na, sa mga nagmimit -me na already. So, at in short, sa sa mga nakakapag-meet na, no, ba diba? halimbawa, yung inyong fiance or inyong, let's say, yung inyong boyfriend is nakapunta na sa Pilipinas at na-meet kayo in person. So, this time, ito yung time na kailangan yung paghahandaan when it comes na kayo ay mag decide na for the future of your settlement. So, ano nga ba yung mga proof of relationship na kailangan yung paghandaan in terms of requirements and of course evidences so let's go anyways bago pala tayo pupunta doon sa mga proof of relationship bago ko muna i-start so i will also clarify na yung mga proof of relationship na ating tatalakayin at this time ay yung mga sa nagkikita na or in short sa nakakapagmeet or nagmeet na already So, sa mga nagtatanong naman kung ano nga ba yung mga proof of relationship sa mga hindi pa nakikita, soon gagawa ako ng videos about kung paano or ano nga ba yung mga requirements ng mga hindi pa nakikita. So, soon lang natin i-tatalakayin yun. So, kumbaga, we will jump up into step by step para naman magkakaroon kayo ng idea at saka makapag-prepared kayo ng maraming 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 evidences to prove that your relationship is real. So at this time, ito yung mga proof of relationship na nagmimit -me na talaga. Okay? So let's go na. Okay, proof of relationship. Number one, kailangan meron kayong personal letter with handwritten. So, What is personal letter with handwritten means? Ibig sabihin ng personal letter with handwritten, ito yung mga sulat kamay or yung tinatawag natin na love letter na galing sa iyong boyfriend or boyfriend na sa Germany. And of course, as a girlfriend here in your country, of course, nagsisending each other kayo ng letter. So, what were, were which we called a love letter in short. So, does it mean na, halimbawa, yung boyfriend mo sa Germany ay nagpapadala talaga ng sulat going to Philippines para sa'yo, Kau naman ay nagre-respond through a love letter na sulat kamay din with signature and date. Isa na rin yun sa magpapatunay na ang iyong proof of relationship is real. So, kailangan kapag kayo ay nag-ALDR, take note, kailangan na mag magbigay din kayo ng time na meron kayong love letter to appreciate na kahit kaano kalayo ng lugar o kahit kahit kaano kalayo ng bansa ng iyong boyfriend or girlfriend kung seryoso siya na mahal ka niya or seryoso siya na napakasalan ka of course gagawa iya ng paraan para sulatan ka like for an example with my husband today before na nagiging mag-boyfriend girlfriend pa lang kami at kahit nasa malayo ako kahit nasa abroad ako dati noon ay sumusulat talaga yon like for example i make a story like um like uh, when i was in kuwait and then yung asawa ko syempre dati boyfriend girlfriend yung asawa ko ay sumusulat talaga yon sinusulatan na ako noon sa ano germany tapos pinapadala niya sa kuwait So, ako naman, syempre, kilig, kilig, kilig na kilig to the marks. <laughs> Diyos ko, lagi. Tapos, ang sabi pa nung sa sulat noon ay, Madam! <laughs> Madam, pang pangalan ko noon dati. Madam, bla, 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 bla. So, kano mga ka-viewers. So, until na nakauwi ako ng Pinas, still pa rin na, sinusulatan niya pa rin ako ng sulat kamay. Eh, Diyos ko, napaka-sweet kaya kapag sulat kamay. Kaya, yung yung feeling mo na yung nakaka-excite na nakaka-touch, yun yung feeling na yung ma-feel mo na kahit kaano kalayo, ma-feel mo na seryoso siya ba? So, ganun. So, pinaka-importante talaga yan mga guys na meron kayong love letter na sulat kamay talaga ng iyong boyfriend or girlfriend na galing sa si Germany. And of course, ikaw din is you will also get reply and send it back to his country of course, a love letter to appreciate na kayo talaga ay nagmamahalan. So, ganun niya yung love letter. Basta madami pa talaga akong mga kwento na nakakakilig as in talaga aside na meron ng new technology but still yung aking happy dati is nag-e-effort talaga nung na magsulat grabe as in kilig na kilig may mga, I love you, I love you may mga I miss you, I miss you I want to marry you ah! ay Diyos ko, I am the most beautiful in the world. Tapos, yung mga, yung mga pangarap niya, ay, grabe, as in talaga nakakakilig. So, ayun lang. Next, number two, proof of relationship. Kailangan, once na nag-meet na kayo ng iyong boyfriend or girlfriend na galing sa Germany, no, kailangan na meron kayong picture together. Kailangan meron kayong photos na nagpapatunay na nag-meet or nag-meet na kayo in person. So, kailangan meron kayong picture together na, of course, sweet, kung ano man yung mga memories nyo, ano man yung mga, saan man kayong mga lupalop, na vacation o kumain man kayo dyan, or something where in a romantic place na kayo ay nagtaking picture, where it comes na ma-proof nyo na something like there it has, there it has a twist na nagkita kayo at saka there it has a twist na nagpapatunay na kayo ay mag-girlfriend at saka boyfriend. Kasi in this time, ang pinaprocess natin today is, is about fiance or marriage visa. So when it comes in a proof of relationship, kailangan meron kayong picture together ng iyong fiancé. So, kailangan meron kayong picture na nagpapatunay na pumunta talaga ang iyong boyfriend dito sa Pilipinas na nagpapatunay na ikaw ay minit ano tawag na minit na ikaw at uh, ang tawag nun, na nagpapatunay na ikaw ay binisita niya talaga sa bansang Pilipinas para makita ka ah, <laughs> para makita ka lamang ang sarap ng pakiramdam no kahit gaano kalayo ng lugar basta makita ka lamang oh? Uh. <laughs> Number three, proof of relationship. Photos together with your family. Of course, mga ka-viewers, once na yung boyfriend nyo na galing Germany or galing sa amang lupalo pa ng bansa, kailangan meron kayong proof na nag-meet kayo ng iyong boyfriend kasama ang family mo. Bakit? kasi kailangan doon na makita na yung iyong family is okay dito sa iyong fiancé na mapapangasawa in the future. Kailangan na agree sila, kailangan gusto nila na na okay ka with your future husband or future wife someday. Yan yung ibig sabihin kung bakit meron or bakit kailangan na meron kayong proof of relationship together with the photos of the family. So, 'wag kakalintaan kapag 'yung mga boyfriend niyo or girlfriend niyo ay pumunta sa bansang Pilipinas at kayo ay gustong uh, hanapin or gustong gustong makita, 'wag kalitaan 'yung mga moment na magtaking picture with your family with the smile, ganyan. Tapos, kailangan yung mga family gather, ganyan-ganyan. Tapos, yung mga taking pictures about whole family na kasama yung mapapangasawa, which is also the proof of relationship na okay ang lahat in comes of at uh, the future of marriage. So, para walang reklamo, ganyan-ganyan, kailangan na magiging okay ang both side for your fiancé. That's why there it has kailangan na merong proof of relationship na merong picture together with the family. Number four, proof of relationship. So, kailangan na meron kayong copy ng kanyang passport pages na nagpapatunay na siya talaga ay nag-travel ng bansang Pilipinas para ikaw ay bisitahin dito at makita ng personal. So... Yun yung kailangan mga ka-viewers na halimbawa kapag nag-meet uh, nag na kayo ng iyong fiancé, kailangan na ipadala niya or kailangan kunin mo yung Xerox copy ng kanyang passport page na nagpapatunay na siya ay nag-travel talaga sa bansang Pilipinas where you are living with. Halimbawa kung saan probinsya siya nag-landed, uh, halimbawa sa lugar namin. So, dun sa province namin. Of course, every province meron namang airport, ba diba? So, naka doon kung anong, anong uh, airport siya. O, anong, anong, anong airport? Tama ba yun? Tama ba yung sinabi ko? Anong airport? Basta, yung kung saan ba siya uh, location na na naglanded ang tama, tama, ba yung naglanded <laughs> basta yung pinaka-importante mga ka-viewers is kailangan makuha nyo yung every detail ng kanyang passport pages where na kung saan siya ay nag-travel to you going to your country to meet in person. Number five na proof of relationship. So, eto. So, kailangan meron kayong copy ng kanyang plane ticket or airlines ticket. Di pa kapag halimbawa magta-travel siya ng Pilipinas, meron talagang meron talaga siyang plane ticket or di kaya yung airline ticket kung saan siya um, sa ang location or sa ang uh, ano ba yung tawag nung hindi ko kayang i-explain basta basta mga ganyan ganyan mga ka viewers um, kailangan um, kailangan meron kayong copy ng kanyang plane ticket or airline ticket where in kung saan siya ay magla-landed going to your address or to going to your country kung saan ikaw ay nakatira or were in your state, in your province. Ganon. So, kailangan na makuha mo yung kanyang copy of his or her plane ticket or airline ticket were in your state, in your country or province's airport kung saan siya nag as what I have said sa proof of relationship kailangan na meron kayong hawak nyo o meron kayong copy ng kaniyang plane ticket or airline airlines ticket were in you state ah uh, in you state kung saan um kung saan siya naglanded were in you state in your country so kailangan meron kayo na kayo niyan. At saka kahit ilang beses pa siya nag-travel sa iyong country, kailangan mo kunin yung kanyang uh, plane ticket to prove na ilang beses kanyang namit meet or ilang beses kanya pinuntahan sa iyong country para makita ka lamang. Number 7, proof of relationship. Of course, mga ka-viewers, kapag halimbawa yung iyong uh, boyfriend or girlfriend ay pumunta sa atin sa Pilipinas, no di ba kailangan na meron silang of course i think i think authorized naman talaga na na pag halimbawa magbi-visit or mag tour kailangan na meron silang hotel reservation ah oh, di ba kung saan sila ay or kung saan siya ay nag-stay while he or she is in the Philippines. So, kailangan yung mga hotel booking na yan, hotel receipt na yan, kailangan ipunin niya or ipunin mo to prove na siya ay pumunta talaga sa iyong bansa, o oh, sa iyong bansa, sa iyong country, or, or, or sabihin na natin na, ah, na siya ay pumunta talaga sa iyong province, or sa Manila, Maniaan, or dito sa Pilipinas para mamit ka, of course mga kalangga kapag halimbawa na ikaw talaga yung minute minute, minute kapag ikaw talaga yung yung namit niya, kailangan yung booking hotel or yung receipt of the hotel is near from your locations where you are living with or where you are stayed with or example in the province or sa Manila ka, hindi eh Manila, ganyan, ganyan. So, para naman para naman matibay talaga ang proof of relationship mo, ganon. So, in short, kailangan real. Kailangan tugma lahat na ikaw talaga yung pakay para puntahan ka dito, para makita ka lamang, oh, oh. makita ka lamang, grabe naman tong explanation, makita ka lamang, bongga naman ito. <laughs> so, ganon. So, kailangan yung mga booking hotel na yan, yung mga hotel receipt na yan ay inyong isi-save. At saka, I think, kailangan din original copy. I don't know lang kung original copy ba yung kailangan or serious copy. But, of course, um, just only prepared na lang sa ah uh, kung sakali. Kung sakaling meron kayong original, why not? O, pakita naman yun. Tapos naman yun, ba diba? So, kailangan isi-save niya. hey okay, number 8, proof of relationship. Sa number 8 naman ito, ito yung tinatawag natin na miscellaneous receipt or your ito yung tinatawag na different kind of a receipt na nagpapatunay na kayo ay nagkita na in person at saka nagpapatunay na nag-spending time kayo together such as halimbawa nagpumunta kayo ng Boracay, ganyan. Of course, yung mga receipt Anong pa bang, anong example mga receipts pumunta kayo ng bar? Basta yung mga burakay receipt, yung mga hotel na yan, mga reservation na yan, na, di ba? Yung mga dinner, ganyang-ganyan, yung mga tourist attractions, yung mga cinema, mga ganyan, yung halimbawa kung saan pa kayong pumunta, yung mga mga music, uh, tawag, music events, yung mga lahat ng mga events na ganyan-ganyan, yung may kailangan ipunin nyo yon yung mga receipt na yan na nagpapatunay na kayo ay nag spend together, nagbanding kayong dalawa, no, ba diba? So, of course, yung mga mag-boyfriend, girlfriend, kailangan no, nag time, lalo na pag halimbawa LDR, yung mga ganyan-ganyan. So, kailangan ipunin nyo yon at saka, especially mga ka-viewers, of course, pag nagbabanding kayo, kasi this time, technology naman, ba diba? So, halimbawa, kapag nagbabanding kayo mga ka-viewers, sa iyong boyfriend or girlfriend, na nag-meet na kayo together, of course, don't forget to take a photos with the moment na magkasama kayong dalawa. Halimbawa, nag-dinner kayo, um, halimbawa, uh, for the music, music events, Or di kaya nagsinima, nanood kayo ng sini. Or di kaya nanood kayo ng mga karival. Karival? Tama, yung karival, yung mga events man yun, di ba? So, ano pa ba, ba yung mga birthday party, ganyan-ganyan. Any kind of uh, miscellaneous receipt na nagpapatunay na kayo ay nagspend time together with the photos. Okay, next of proof of relationship, mga ka-viewers. 'yung ating mga phone calls at saka 'yung anong pa nga ba phone calls and text records. So, ayan, ito 'yung sinasabi, ito 'yung ito 'yung pinaka uso ngayon, 'no, 'di ba? At saka ito 'yung hinahanap at this time. Lalo na sa panahon ngayon 'yung mga phone calls at saka yung mga text records. Ano nga bang ibig sabihin ng mga ganito-ganito? Just like for an example sa phone call, halimbawa, pag tumatawag ang iyong boyfriend sa iyo, halimbawa, pag nandoon na siya sa Germany or sa anong lupalop ng bansa, di ba? So, kapag siya ay tumatawag sa phone or di kaya sa sa mga, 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 video call man yun, di ba? Pag mag-video call kayo, of course, kailangan na meron kayong screenshot of the phone calls at saka ayun nga sa phone calls kailangan kailangan na meron kayong records noon through screenshots ayan so sa text at uh, text record naman ibig sabihin noon kapag halimbawa kayo ay nagte-text or di ko alam ko anong klaseng pagte-text yan answer sa, sa text ayan basta text ganyan isi screenshot nyo siya or in short chat logs ang tawag doon at this new generation <laughs> new generation talaga so yung mga chat logs nyo mga kainday mga ka-viewers kailangan na magkaroon kayo ng ng tawag nito screenshot of course doon sa mga sa mga chat logs na yon yun yung magkumuha kayo ng screenshot which is kung saan siya ay nag-I love you, siya ay kayo ay nag-I love you, papalitan kayo ng, ng messages ng I love you, I miss you, I want to marry you, I, I love you, yung mga plan nyo in the future, yung mga sweetness nyo, sweet messages nyo, dalawa, yun yung mga, yun yung mga screenshot nyo. Especially mga ka-viewers na, kung saan siya ay nag-propose sa iyo ng I want to marry you. Ganun. Yung mga moment na nag- nag, nag ma, yung mga moment na nagpa-plan kayo na magpakasal, yung mga moment na I want to marry yung mga ganyan. Basta mga sweet, sweet, sweet messages. Yun yun. Kasi yung akin dati, iba yung situation ko dati. So, i-explain ko siya at the Second, at, the, at the next kasi yung situation ko is iba yung mga screenshot ko dati is puro mga I love you, I love you ni mister ko yung mga I miss you, I miss you I want to marry you yung mga plan in the future yun yung mga screenshot ko dati so yun yung magpapatunay din na yung relationship nyo is totoo additional proof of relationship mga ka-viewers eto naman yung mga emails. So, halimbawa, kapag kayo ay nag-sending ng, ang tawag, kami kasi, ay ito, emails, emails, ito, alam niyo naman mga emails, emails, ba diba? Yung mga nag, mga gmail, ba diba? May mga emails yon nag, nagre-respond-respond kayo doon, ba diba? So, sa mga emails na yon mga ka-viewers, kung halimbawa, um, nag i email din kayo ng, boyfriend, girlfriend mo through email, kailangan din na meron kayong screenshot na talaga kayo ay nagpapalitan ng messages through email. Ganon. And next, next is hindi mawawala don yung proof of relationship ng pag-video call. So, sa pag-video call, mga ka-viewers, kailangan na halimbawa kapag big video call kayong dalawa is kumuha kayo ng time na kayo ay nag-uusap talaga through video call kung pwede pa nga lang everyday mag-screenshot kayo dyan. basta yung mga video call na na nag-i-spend -nag eh, nag-i-spend time ano ba yan? <laughs> yung mga moment na nag-uusap kayo talaga sa phone kasi nga LDR di ba nag-i-LDR kayo so kailangan meron kayong proof of relationship na kayo ay nag-uusap through video call. Anong gagawin nyo doon? Of course, screenshot nyo lang siya na kayo ay nag-uusap talaga. Malalaman naman doon eh, meron naman dong time, date, month, and year. At saka kung anong oras kayo nag spend time. Kung hanggat maaari, madaming, madaming video call yung yung pwede nyo screenshot, why not? Oh, ba? Diba? So, parang nagpapatunay na talaga kayo ay nagmamahalang dalawa, nagpapatunay talaga na talaga yung mga relationship niyo may mga additional proof of relationship pa ito yung ito naman yung tinatawag na statement from friends and family members no yung mga proof of relationship in my way itong statement from friends and uh, families yung sa friends hindi naman siguro masyado tong importante kasi yung pinaka-importante doon is about the communication about your parents about the family So, I will suggest maybe from the statement from friends and families, yung isa suggest ko doon e eh kung yung uh, boyfriend mo or yung fiancé mo, fiancé mo is merong communication na nagpapatunay na siya ay um siya ay nagko sa iyong parents through phone, through video call nagchat-chat ba sila everyday ng iyong parents at ng iyong fiance o boyfriend, girlfriend man sabihin natin. So, what you all gonna do is to do a screenshot na nagpapatunay na merong communication ang iyong boyfriend sa iyong family. So, yun yung isa suggest ko about statement about friends. Hindi naman masyadong importante yon pero, pero yung mas pinaka-importante is about your communication about your family and your boyfriend or fiance between your family is the most important na meron siyang communication na nagpapatunay na talaga siya ay seryoso sa iyo ida ganyan gusto ko talaga pakasalan no like for example sa aking sa aking hubby sa aking mister yung ginawa niya naman mga kainday dahil nga hindi naman talaga marunong ang mama ko mag commute ng cell phone. Ang ginagawa ng aking hobby para may communication sa, sa aking parents is sumusulat yun. So, galing pang Germany, isi-send yun sa Philippines, tapos makakatanggap ng letter yung mama ko. Ay, bangga! Be the picture pa. O, oh, ba diba? So, ganun lang. Kapag halimbawa may mga letter-letter, isi-save nyo lang. Especially yung, yung parang receipt, yung resibo na kung saan um, pinatala niya. So, every letter naman siguro mga ka-viewers, ba diba, Merong stamp yun, merong resibo. Diba? So, wag na wag niyo yung iwawala yung mga resibo na yan na ito ay galing pa sa Germany, ito ay galing pa sa iyong fiance na talagang nag-effort to do effort talaga sa siya sa iyo para para kausapin ang iyang parents na I want to marry your daughter. ah <laughs> I love your daughter. Oh, ba? Diba? So, mga ganyan-ganyan moment, mga ka-viewers. So, wag na wag, wag niyong iwawala yung mga letters pinapadala ng iyong fiancé sa iyong parents. Especially yung mga receipt. Okay, next is engagement ring. Yung mga proof of relationship, mga ka-viewers. Kapag halimbawa na nag-propose na si si boyfriend mo sa iyo, kailangan mga ka-viewers na padalahan kaya ng pad padalahan kanya ng ano ba yun? Kailangan na meron kang engagement ring na nagpapatunay na niyaya kanyang pakasalan. Ganyan. So, kahit mga fake-fake lang, okay na yon Yung mga mumurahing engagement ring lang, okay na yun. Yung sa akin nga dati is hindi naman siya, gaano siya sabihin natin engagement ring, parang hindi naman siya engagement ring, pero pero, um, meron akong proof na pinadala talaga ni Habi sa akin yung engagement ring na yon So, nagbibideo call kami dati, tapos hawak niya yung sing-sing, ganyan. Tapos, ang in that time, is pinag nag-screenshot ako ba? Nag-screenshot ako. Tapos, sa kanya naman, hawak niya naman yung resibo kung saan dito niya talaga sa si Germany binili at pinadala niya sa akin sa Pilipinas para para isuot ko naman mga kainda yung aking engagement ring na nagpapatunay talagang niyaya niya talaga ako mga ka viewers kahit nga lang nagpropose lang siya noon sa akin dati sa ano sa sa video call o ganon oh, uh, ba diba? at least di ba seryoso siya na gusto niya talaga akong pakasalan na kahit pa pano, eh, pinadalahan ako ng ng sing-sing mga love letters mga ganyan-ganyan so para marami, maraming maraming pang iba. Okay, next is yung mga cards. Etong mga cards naman mga ka-viewers is ito yung pinaka-importante. Halimbawa, kapag ha, kapag may birthday ka, no, 'di ba? Kapag may birthday ka, of course kailangan na magpapadala si boyfriend mo ng cards or, or yung tinatawag natin na in short yung mga birthday cards, yung mga greetings card, ganyan-ganyan. So, kailangan mga ka-viewers na magpadala si boyfriend mo sa iyo. Mag-effort-effort effort talaga siya na para mapatunayan na real talaga ang kanyang love for you. So, yung mga birthday cards, yung mga greetings card, ganon. Okay, next, mga ka-viewers, yung mga packages, uh, packages, letter, receipt. Ito naman yung mga packages, letter, receipt na yan. Ito yung mga mga resibo na kung saan siya ay nagpapadala ng mga papel sa iyo, siya ay nagpapadala ng ano pag ano pa ba yung mga letter sa iyo, ito yung mga receipt. Tapos ito yung mga halimbawa, pwede rin diyan na halimbawa kapag nagpapadala siya ng regalo, yung mga teddy bear, yung mga flowers, mga kung ano-ano pa nga ba pa yan si Germany, kailangan na meron kayong receipt. Ito yung mga packages receipt, no? So, kailangan, halimbawa, yung uso dito, yung DHL, yung Deutsche Post, yung FedEx, yun yung mga packages receipt. So, kailangan ipunin nyo yung mga resibo na yan na galing pa sa DHL or basta ganyan, basta pag may mga stamp stamp nang galing pa sa iyong fiancé, ipunin nyo yan kasi yan yung nagpapatunay na kahit nasa Pinas ka, kahit nasa malayo kayong dalawa, ay nag-e-effort talaga ang iyong boyfriend para padalahan ka ng regalo or mga sulat or kung anong-anong -ano mga ano pa dyan. So, mga ganyan. And next is, ito yung mga proof of relationship din na nagpapatunay na gift, uh, na nagbibigay talaga siya ng gift, present, no? Gift, o mga regalo. Halimbawa, kapag may mga birthday ka, o pinapadalahan ka dyan na ang, ano, pinapadalahan ka dyan ng teddy bear, mostly sa mga, mga puti, mahilig yan sila magpadala ng mga, mga teddy bear, siguro mga cellphone, mga ganyan-ganyan, mga any kind of things na memorable sweetness, ganon. Okay, ito yung hindi mawawala talaga. Yung, yung money transfer. Or in short, kapag halimbawa nagpapadala si boyfriend mo sa iyo ng pera. O halimbawa, mga Western Union, mga RIA, ano pa ba mga transfer, transfer vice, Uh, kung halimbawa nagpapadala siya through banking of course kailangan mo na ipakita na nagpapatagal nagpapadala talaga siya ng pera sa iyo na sinusuportahan ka talaga niya sa lahat ng mga needs mo ganon okay lastly mga ka viewers yung inyong mga wedding plan kung may mga wedding plan kayo, is pwede rin. Isama nyo na rin yun sa proof of relationship niyo na ito yung inyong wedding plan, ito yung inyong wedding venue, ito yung, maging, ito yung mga cost ng iyong wedding plan. Basta lahat na mga wedding plan, wedding plan na yan na nakaset up na about your marriage, la, marriage soon to be, is kailangan nyo na meron kayong ma-proof na tuloy na tuloy at porsigido talaga ka ang iyong hobby na kuhain ka dito sa Pinas para doon kayo magpakasal ah bangga 'di ba so mga ganyan yung mga proof of relationship sa so, ayan na mga ka viewers yun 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 yung, yun, yun lang ang mai-share ko about the proof of relationship and I hope na ito ay makakatulong sa inyo about your processing about your visa para kayo ay ma-approve na mga ka viewers so ito lang yung tanging pangarap at saka ito lang yung maibibigay ko na tulong through in this videos para mabigyan kayo ng ideas kung ano nga ba yung kailangan yung ipaghanda sa inyong proof of relationship. So, don't be afraid. Just prepare all things, just relax, be confident and yun lang, be who you are in the interviews at saka once na maghahanap na si interviewers ng proof of relationship why don't you try to show them all na totoo talaga yung iyong proof of relationship. So, until the end of this videos, and I hope na marami kayong natutunan, and if you like this videos, please give me a thumbs up para malaman ko naman. So, yun lang, kapag uh, halimbawa nakatulong talaga, nakatulong talaga itong videos na to, Please comment down below and if you like this video share to your friends and give me a thumbs up and of course please don't forget to subscribe for more updates see you from my next vlog